first, ilagay muna natin yung locking lock nut. So, clockwise. Tapos, ilagay natin sa pinakadulo. Okay. Yan. Right. Then, next is yung ating sensor. Thread lang din natin siya. Clockwise din. Make sure na all the way tight siya. Hand tight only, no? Kung natin sobrang skip na sira. The next at final step is ilalak natin yung sensor. So, di siya basta-basta madaling matanggal, tsaka di siya basta-basta madaling manakaw. Okay? Para ma-lock natin siya, diba kanina clockwise yung ginawa natin, ngayon counterclockwise naman kasi para ma-lock yung sensor. Ayun, gagamitan natin siya ng wrench. So, yung brass yung isisikipan natin, no? Yung brass na lock nut. So, i-fiddle lang. So, counterclockwise siya pag isisikip mo siya dun sa sensor, yung ating lock nut. Counterclockwise siya iikot. Okay? Be careful lang na always tandaan na dapat sagad muna yung sensor to avoid air leakage, no? Bago natin sikipan yung i-secure siya via lock nut.